What's up everyone? Ayan, welcome tayo guys dito sa ating channel kay RENZTV guys. Ayan, sa araw na ito guys, magtuturo naman tayo guys ng panibagong basic tutorials na naman guys sa mga kaibigan natin guys na nagbabalak, gusto matuto mag-gitara. Ay, nagtuturo ako dito guys ng mga basic tutorial lang at napakadali lang guys na matutunan. Ayan guys, so previous guys aking mga videos, nag-upload po ako ng mga videos ko dyan sa mga basic tutorials ko. Ayan, marami na akong in-upload dyan. So, i-check nyo lang guys. Dito guys, matutunan natin guys. Ituturo ko yung pinakamadali at pinakasimple guys na madali nating maintindihan guys kapag nag-aaral tayo ng gitara. So, ang akin naman ituturo ngayon guys na panibagong basic tutorials is K of E. Ayan. Ito naman guys, ang aking ituturo ngayon ay simple lang din to guys. I-start na tayo. Ayan, una-una pala sa lahat guys, bago tayo magtuturo ng ating gitara or gusto nating mag-practice mag-gitara, i-make sure mo natin guys na nakatuno ang ating mga gitara para sigurado talaga guys na mapalabas natin yung tamang tunog niya. So, kung mayroon kayong mga guitar tuner dyan guys, ayan, pwede nyo gamitin yan. I-make sure nyo lang guys na naka-standard ang inyong mga gitara para maganda talaga ang tunog ng inyong mga gitara. Naturon nyo na po siya guys, pinaka-standard. Ito po ang tono niya. Ayan. Yan po guys ang pinaka-basic na tono guys ng ating mga gitara kapag nakatono na po siya. So, ayan. Mag-start na tayo guys sa ating tutorials. Okay guys, today guys, ituturo natin yung K of E. Dito, malaman natin dito guys sa second frets. Okay? Kasi may mga frets po iso to. Ayan. First fret, second fret, third fret, fourth fret, fifth frets. Okay guys, so may mga frets po yan sila. So, ito kasi mga basic lang to sa mga major lang. So, dito natin kunin sa E. Ang E po guys ay ito po siya. Ito ang pinakatamang paglagay ng ating mga daliri sa key of E. So, ang ating din po mga daliri guys ay may mga numbering po yan guys ha. Huwag po natin kalimutan ha. Huwag po natin kalimutan. Dito kasi nag-guide ang ating mga daliri. Kasi ito ang number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Ganon din guys sa ating guitar string. Ito ang pinakailalim. Ito yung number 1. Ayan. Ito number 2. 3, 4, 5, 6. Ayan. Sunod-sunod po yan sila. So, madali nating makuha guys kapag nakabisado natin guys ang numbering ha. So, dito sa E, ang ating number 2, ayan, okay guys, number 2, ilagay lang natin dito guys sa number 4. Okay, number 4 yan guys ha, number 4. Okay, at ang ating number 3, ilagay natin sa number 5. Ayan po, at ang ating number 4, ito, ilagay natin dito guys sa number 3. Okay guys, ayan, kita ba? Maliwanag ba? Ayan. Ayan guys ha, ayan po guys ang tamang paglagay ng ating mga daliri para mapatunog natin, ayan. Ayan. So, patunogin natin siya. Ito na po ang tunog niya. Ayan. Yan po ang E chords. Ayan. E chords po yan, guys. E chords. Okay? Ayan. Huwag niyo pong kalimutan, ha? Okay. So, pangalawa na natin, guys, ay ang B flat. Okay? Ang B flat, guys, ay dito siya sa second frets. Ayan. Ang B flat, ipitin natin itong 6 na ito, kung kaya nyo. At ang ating daliri naman, itong pangalawang daliri natin ay ipitin naman natin dito guys sa pang-apat na frets. Okay? Nakuha ba natin? Pang-apat na frets kasi di ba? 1, 2, 3, 4. Okay? So, ang tamang paglagay niya ng yung madaliri, ganyan siya. So, ipitin natin guys itong pang-apat na frets mula sa pang-apat pababa. Okay? Kita nyo guys, pang-apat pababa. Ipitin natin yan siya. At the same time, ipitin din natin itong pang-second fret. So, ito po ay magiging tunog niya. Ayan, yan po ang B flat guys. B flat. Ayan, tandaan po natin guys, yan po ang B flat. Mahalaga kasi na matutunan nyo ito guys dahil kasama talaga to. Hindi ka gagamit ng E chords na walang ganito. Kapag nag-E chords ka, kailangan kasama to kasi family chords kasi ito sila. Okay? Ayan, ito po ang B flat. Ngayon guys, ang pangatlo naman natin guys, ituturo ito naman ang C sharp minor 7. Okay? Ito naman guys, ang C sharp minor 7. Ang C sharp minor 7 guys ay nasa pang-apat na fret pa rin siya. Ito guys, 1, 2, 3, 4. So dito tayo sa pang-apat na fret.
Ayan guys. At ang ating tatlong daliri, ayan, kailangan din natin itong gagamitin guys ha. Ito. So ang ating number 1, guys, ilagay natin dito sa number 3. Ayan. Ito guys ha, ito. Okay. Ito guys, ito. Okay. Number 3 yan guys ha. At ang ating number 2, ilagay natin sa number 4. Ayan. Kita nyo guys, number 4 ito. Ayan. Ito siya. So magkasunod lang yan guys. Okay. At ang ating number 3 naman, ilagay natin dito sa number 2. Ayan, ito guys, sa number 2. Ayan, kita nyo ba? Nasa number 2. Okay, so yan po guys ang tamang paglagay ng ating mga daliri. Yan po ang tinatawag na C sharp minor 7. Okay. Okay guys, ayan, yan na po siya. At pag nakuha na po natin ang tamang paglagay natin mga daliri, ayan, strum na po natin siya. Ayan, yan po ang tunog niya guys, C sharp minor 7. Okay. Ayan. So, ang pang-apat naman guys, ito naman ang G sharp. Okay, ang G sharp guys, so, ganun lang siya, halos konti lang yung pagkakaiba. Itong ating hintuturo, dito pa rin siya naka-posti. At ang ating namang dalawang daliri ay ilagay lang natin dito sa dalawa. Okay, so, ayan, mapansin nyo ba guys? Itong ating number 1, ilagay natin dito sa number 4. Ayan guys, sa number 4. Okay. At ang ating number 2, ilagay natin sa number 5. Okay, yan po guys, ang tamang pwesto niya guys ha, number 5. Ayan, dalawa. Ayan, 4 at saka 5. Ayan, magkatabi sila. At saka itong ating ganoon pa rin guys, dito pa rin siya nakalagay, ang ating hintuturo. So kapag nakuha natin guys, ang tamang paglagay natin mga daliri, ito naman ang tunog niya. Ayan, G sharp naman yan guys, ang tawag ha, G sharp. Ayan, G sharp. Okay, ang F sharp. Okay, F sharp. Tandaan nyo guys, ang tamang paglagay ng mga daliri ha, ito G sharp, pero i-atras lang natin siya guys ha, i-atras lang natin with the same position of our fingers. Okay, i-atras lang natin siya guys na konti. Okay, ayan guys, so ganun pa rin ang tamang pagkakalagay ng ating mga daliri, hindi siya nagbago. Umatras lang tayo guys, papunta sa second fret. So ayan guys, yan pa rin guys, yan po ang tunog ng F sharp. Yan. Okay, so F sharp siya, pag itulak mo siya dito, magiging G sharp po siya. Okay, F sharp. Okay, nakuha ba natin guys? Okay, tapos guys, ituturo ko naman sa inyo guys ang A. Okay, ito naman guys ang A. Okay, ito naman ang A guys ha. Ang ating number 2, ilagay natin dito sa number 2. Ang ating number 3 sa number 3, at ang ating number 4 sa number 4. Okay, so ito na po ang tunog niya. Yan, yan po guys ang tunog ng A chords, kasi magkasama din yan guys. Okay, so balik tayo guys, review tayo. Ito po ang E. Yan, yan po ang E. Ayan, E. Tapos B flat. B flat guys ha, tandaan natin guys, B flat. Tapos C sharp minor. Yan, C sharp minor. At ang ating G sharp. Ayan, G sharp. Okay? At ang ating F sharp. Ayan, F sharp to guys. Tapos A. Ayan guys, A. Ayan. So, yan po ang tunog niya guys ha. Yan po guys ang buong family chords ng E. Ayan, kung makuha nyo guys yung tamang paglalagay ng ating madaliri at makuha nyo yung tamang tono, yun po guys, pwede na po tayong bumuo ng kanta. Kung ano yung mga kahilig na kanta natin, pwede na po natin siyang gamitin. Ayan, thank you guys. At hanap pa guys ng iba kong mga guitar tutorials guys, makita nyo guys sa aking pang mga previous videos. Ayan, nagdownload ako dyan guys ng mga iba't ibang family chords guys, na may mga basic din yan guys. Nandyan na yung family chords ng G, ng A, ng D. Ayan, at sa mga susunod guys, abayan nyo lang guys ang aking pang-isunod na mga upload guys, patungkol dito guys sa ating mga basic guitar tutorial guys na ituturo natin sa inyo. Okay guys, maraming pong salamat guys. Ayan, kung nagustuhan nyo po ang videos na ito, please like and share na lang po guys para
marami pong matutunan guys ang ating pong mga kaibigan. Ayan, tuloy-tuloy na po guys. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, ayan, mag-subscribe po kayo guys. Nang sa ganun guys, maging updated kayo guys sa aking pang mga susunod na videos na i-upload. And marami pong salamat guys and God bless.